Muli na me. Muna mo agianan si Ma'am Jo. Ari. Uya sa mga maestra. Muna mo agianan gikan sa eskwelahan. Ito po ang daanan namin mula sa school namin. Yan ang school namin, no. Dito kami dadaan. Shortcut. Dadaan kami sa Sagingan. Ito ang Sagingan. Sagingan yan. Patong sa amin. Mula sa school. Yan ang school namin, no. Ayan si Ma'am Jo, oh. Asan ang uniform ko? Andito sa bag, o daming dalahin mga guro. Nakaschedule kami work at home kami tomorrow. Ang uniform ko, hinubad ko. Kasi pawis. Pinapawisan kaming nag sa school kanina. Yan. Ayan. Maputik ang daan namin. Sige Maring, tawi ka nag-vlog na kog sugod. Maputik ang dinadaanan namin. Ito, dadaan kami. Itong kasama ko, grade 1 teacher na sa Dites. Ako naman, grade 6 teacher. At magkapitbahay kami. So mula sa school namin, dadaan kami dito sa Sagingan, sa ilalim ng Niugan at sa ilalim ng Sagingan. Yan. Ito ang buhay sa rural area. Daming mga bagaheng din dala. Nandito ang laptop, nandito ang uniform. 3 bag dala-dala ko. Yan. Mga baon. Laptop. Ito ang daanan namin. Ako na yung i-post sa YouTube, Maring. Yan si Ma'am Jocelyn Bongot Aquino, formerly Miss Aquino. Magkapit-bahay lang kasi kami. Post. Aray. Yan. Malapit na kami sa bahay namin. Pero wag kayo, kahit na maputik ang daanan namin, pakitingin ng ng mga namin. Paa. Bagong manicure yan. Sinong nagsasabi na ang mga guro sa kabukiran ay sabi nila, kapag nagtuturo ka raw sa bukid, yung paa mo daw ay para daw luya. O tingnan nyo nga kung luya ba yung mga namin. Yeah. Nasa iyo, Maring. Bagong manicure yan. Pedicure pala. So, ito ang bahay ni Ma'am. Ayun naman sa amin. Ayan, marinig nyo ang sigawan ng mga dalaga ko. Kulang kung ano ginagawa ng mga batang ito. Post ulit. Tingnan nyo ang danaanan namin. Ito ang munting baha namin dito. Ang maganda sa bukid, hindi kami dinadaanan ng baha kasi wala kaming sapa dito o malaking ilog. Kapag uulan, ito lang ang maranasan namin. Yung susulong kami sa maputik na daanan. Yan. Ito ang bahay ni Ma'am Jocelyn. Nandito na kami. Yan naman sa akin. Ayan. Yan. Bye-bye, Maring. Bye. This is Jocelyn Bongot saying bye-bye. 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 Ayan. I got a job! Ayan, dalawa kong anak. What kind of job? Customer service karon matulog ako karong alas 9 daw Asa dapit? sa Clarin. Hatod kong papa. I got a job. Nag-vlog na ko. Ito po ang bahay ko. Ma, magpahatod kong papa karong alas 9.
Karating na ako. Dito na kami sa bahay. Ayan. Yan ang mga anak ko. Hello. Just yourself. Just bring yourself, Day. Oh. Kasi ka, lalaki? Pakikuha naman ng bag ko, anak. Ten, palihog ko, Ten. Mutana ko niya, how should I call you or what should I call you? Miss or sir? Ano siya? Just call me TL and siya. So, TL. he's not giving him any pronouns. Ayan. I got a Yan ang job. eldest. Oh. I got a job. Masayang masaya siya kasi meron daw siyang job. Would you look at that? I got lucky. Brother, don't worry. I'll introduce you to... Andun na po. Karating. Kasi casual na, di ba? Carsunis ng casual. Dili yun sa lina. Ha? Mag-bye-bye muna ako. Do you have any skirts? Thank you for watching. Dito na ako sa bahay namin.